Ito ang ilan sa mga treatment na ginagawa para sa trigger finger. Ang mga physiotherapist or licensed physical therapist ang gumagawa ng mga gantong treatment. Una is dry needling. Gumagamit ng acupuncture needle na kagaya niyan, may iba't ibang sizes ng acupuncture needle depende sa area kung saan niyo ilalagay. So para sa trigger finger, nilalagay siya sa dalire so yung pinakamaliit na size ng needle lang ang ginagamit. So nilalagay siya kung saan yung affected area. Para sa case na to, tatlong needle yung gagamitin natin para ilagay sa iba't ibang level ng daliri. So usually pinapatagal yung needle ng 3 to 5 minutes sa area kung saan nilagay. May mga pagkakataon na mas matagal pang kailangan i-stay ang needle depende sa case ng pasyente. So, after na maghintay ng mga 3 to 5 minutes, tatanggalin natin siya. Or, minsan, bago tanggalin, igagalaw-galaw muna or iikutin muna yung needle. May iba't ibang purpose yung paggagawa or paglalagay ng dry needling. May iba't ibang benefits yung dry needling. Katulad ng pag increase ng blood flow sa area, pag-improve ng healing process sa mga injuries, at sa mga muscles naman, nakakatulong ito para ma-relax sa mga muscles or maiwasan yung tightness at spasm. Katulad ng sabi ko kanina, pwedeng galaw-galawin yung needle para ma-check kung ready na siya para tanggalin. So, simple lang, iniikot-ikot lang or ginagalaw yung needle para ma-check kung okay na at ready ng tanggalin. Isa din sa mga treatment na ginagawa para sa trigger finger is yung soft tissue release or soft tissue mobilization gamit ang blade. Yung blade na yan is tinatawag naming empty blade. Gawa siya sa metal. So, ang ginagawa is parang minimobilize niya yung mga soft tissues para bang ginagawa niyang smooth yung mga soft tissue para magkaroon ng maayos na movement yung mga um, structures sa inyong kamay. Para maiwasan yung paninigas at saka magalaw ng smooth yung kamay. So after gawin yung dry needling at soft tissue mobilization, pwede nyo nang simulan yung pag-exercise. So dahil ginawa nyo na yung dalawang yun, mas madali nang immobilize or i-exercise yung kamay ng walang hirap at minimal ang pain. Comment below kung meron kayong mga questions and topic suggestions. Thank you for watching.